Hello guys, welcome back to our channel. Our videos for today is about how to build budget PC for online classes. Hello guys, welcome back to our channel. And our videos for today is about how to build budget PC for online classes. Kasi ngayon, 'di ba, halos lahat for online class at mas maraming may kailangan ng PC. Kaya to sana makatulong sa inyo na matutunan kung paano ba bumuo ng isang budget piece. Kailangan natin, syempre, para sa PC, motherboard, processor, pero meron nabibili na bundle na, kasi merong, hindi yan basta lang na bibili ka ng motherboard at processor. Mas okay yung bibili ka ng magkasama na sila. Pero ako kasi binili ko, magkaiba, motherboard lang, at processor, kasi mas maamura ako pagka ganun sa bundle. Yun. Pero kung hindi nyo alam kung para sa inyo socket, mas maganda kung bumili na lang kayo ng bundle. Yun. At syempre, yung HDD 500 GB. Tapos, RAM na 4 GB. Tapos, etong case na generic lang, nabili ko lang siya ng 200 plus. Second hand lang siya, medyo luma pero magagamit pa. Yun. Tapos, yung power supply. Sa power supply, merong nabibili sa Shopee na worth 300, 350 kasi second hand, basta mga generic pwede naman na yan para lang sa online class. So yun, binili kong motherboard is AM3 socket at ang ikakabit kong processor is Athlon 2X3. So yun, Byte X3, syempre more core, mas mabilis. Kasi tri-core na siya, kaya mas mabilis siya para sa mga dual core. So yun, yung pagkabit niya, ito yung pagkabit niya. So ang pagkabit na, dapat magpipit. Angat muna natin tong iaangat muna natin tong pin. Para, ayan, kung makikita nyo, gagalaw siya. Gagalaw yung pinakasait niya. Tsaka natin ipapatong yung paglagay ng processor. Dapat na yung pangalan nandito nakatapat. Yung mismong pangalan niya nandito. So, yun. Malalaman natin pitch siya pag pumasok siya. Kasi pagkabaliktad siya, hindi siya papasok. Siguraduhin na natin na active para hindi mabend yung pin, mga pin. Saan natin siya ibababa. So, ito yung cooler. Yung fan. Madali lang din yung pagkabit niya. Ayan. Siyempre, bago pala yun, lagyan natin ng thermal paste. Itong thermal paste, nabili ko lang siya ng 25 pesos sa Shopee. Lagyan lang natin siya dito sa gitna, tapos ikalat lang natin. Nakakatulong kasi ito para palamigin yung CPU at di kagad siya umiinit. Lagyan na natin yung CPU na lagyan na siya ng hanggang sa mapuno siya, pero hindi naman yung masyado marami kasi baka umakaw. Tapos yung pagkabit ng fan, makikita naman natin dito meron dalawang lock. Tapos ito yung etong ano niya, yan, makikita natin ito. Ito yung ikakalawit natin dito. Tapos pagka naipit na natin siya, nakalawit na natin siya, ikot lang natin ito para mag-lock. Tapos bumili ako ng 4GB RAM. Itong 4GB RAM na merong 750 na brand new, 600. Depende siya sa brand. Meron ding mas mataas. Kung mas magandang brand, mas mahal siya. So, itong binili ko is 500 pesos. Kingston siya. Meron din siya sa shop. So, yung pagkabit niya, yan. Makikita naman natin yung pin. Meron siyang butas dito. Ito pala ay DDR3. So, yung pagkabit niya, titignan nyo lang siya na ito, yung butas, sasakto dito sa may kabitan. Kasi meron siyang kumbaga gap baba. So, ipipit lang natin siya ng pagkabit. So, yun. Okay. Dahil siya, nakabit na natin siya. Ngayon, i-install na natin siya dito sa ating. Yung pagkabit niya guys, ito makikita natin yung yan. So ito yung sa may backplate niya, sasakto lang natin yung mga port. Tapos ito makikita natin yung kabitan ng screw niya, sasakto din doon sa may yan. Ayun yung pagkabit niya guys. So yun, galit natin yung mga screw. Yun. So, pagkakabit natin ng screw, syempre kakabit naman natin itong mato. So, ito, kung mapapansin nyo, ito yung cooler. And meron kayo makikitang ito yung wire niya para umandar siya. Nakita na, meron dito tatlong butas, tapos merong parang dalawang ngipin sa gilid. So, yung pagkabit niya, ito, kung makikita natin dito siya sa may banda dito. Ito. Yan, yan. Ito, dito sa may merong apat na pin. Tapos yung pagkabit niya, isasakto lang natin siya doon. Dito siya sa may tatlo lang. Okay. So yan. Para umandar yung folder. So yan guys, kung ito, kung makapansin nyo, ito yung 24 pin. Dito siya na sa power supply. Minsan, kagaya na ito, mayroong mga power supply na nakahiwalay siya, nakaganyan lang siya. So, pag ginabit natin, kulang siya ng apat. Kaya ang gagawin natin, ito, idudugtong lang natin. Yan. Para maging 24 pin siya. So, yan. Ikakabit natin dito. Okay. Yun, so yung pagkabit niya, ito, may kinatatan yung lock. Tapos yung lock din nung kakabit. Tapos ito naman, ito, ang pagkabit na ito, dito naman siya. Ito guys, ito. Ayan. Yung 4, itong apat na yan, ito. So yung pagkabit naman niya, titignan lang natin siya. And may kita natin yung kabitan ng lock and dito. Ito meron siya sa may dulo na kabitan. So itong lock, nakapaganto siya. Oops. Hindi pa daan natin. So kasi dalawa siya, pang 18, pero hinati siya para maging 4. Kung di kasya isa, try nyo isa kasi magkaiba sila ng mga butas. Okay. So ayan, naabit na natin yung mga wire sa motherboard. Mga pala yun, baka merong magtanong bakit 4GB RAM, pwede naman 2GB para mas mura. So kaya 4GB yung binili natin para syempre yung processing nyo, yung PC natin eh, hindi ganun kabagal. Tsaka yung pricing nilang dalawa eh, hindi naman nalalayo. Kasi yung 2GB RAM is nasa 300, so 200 na lang, makakabili ka na ng 4GB. O, bakit hindi 8GB para mas mabilis? Siyempre, ang gamit lang naman natin is online PC, hindi naman tayo for gaming talaga para mag-8. So, yun, okay na tong 4GB para sa online class. Tapos, etong HDD. So, ito yung HDD, ito yung memory natin. 500GB. Ganun din siya, hindi nalala yung pricing, kaya 500 yung inuha natin, mas marami tayong malalagay compare sa 320 o sa mas mababa. So, yung wire naman niya na galing sa power supply, ito. Tignan natin yung flat. Ayan. Kita ba? Ayan. Ito yung flat. So, dito siya ikaabit sa may flat dito. Ayan yung mahaba. So, ayan. Dalawa lang naman siya. Ayan. Kahit ano dyan pwede mo ikabit. Then, pagkabit niya, ito lang. Wire naman yung ano, nakikita naman natin magtitik siya. Tapos yung SATA, eto yung SATA cable. Yung SATA cable dito sa tabi niya, gabit natin yung SATA cable. Bali itong SATA cable, yan, kinaabit siya dito. Ito, kung mapapansin nyo, yung butas niya, kasi merong ibang motherboard na hindi siya dito nakalagay, merong nandito, meron ding nandito. Pero makikita nyo naman siya, mapapansin nyo siya, yung itsura ng butas niya dito. Yan. Yan yung kabitan ng SATA para sa memory. So, ayan. Itutusok lang din natin siya. Ayan. Tsaka meron naman siyang nakasulat na SATA cable dito sa motherboard. O, SATA. Ayan. SATA 1, 2, 3, tsaka 4. Tapos, itong case, syempre meron din siyang mga wire para sa USB. Oo. Dito sa may power on. So, yun. Itong audio o USB. Itong USB meron din naman nakasulat dito sa may board. Ayan, ito siya. Ayan. Nakasulat siyang USB. So, doon natin siya ikaabit. Tapos, check lang natin yung butas. Tapos, yung pin. Kasi meron ditong baanting isa na nakasarado. Hindi natin siya may tutusok. At pag pinuwersa natin, baka mabali yung mga pin. Kaya tignan natin yung butas. Okay. Tapos itong audio, ganun din siya. Meron siyang naka ano sa gitna, merong sarado. Ayan, may sarado. Tapos dito, ayan. Kaya sarado dapat may tatapat dun sa may wala. Tapos yung ito. O, itong mata. Ito importante kasi ito yung power. Siyempre itong switch. Okay. Ito, merong power reset. Tapos HDD LED, tsaka tong power LED, negative chapa. So yung pagkabit naman ng power, ayan, nakasulat naman din siya dito. Ayan. Okay. Okay. So yung guys, buo na yung ating budget PC. Oo nga pala, bumili rin ako ng CD-ROM pero hindi naman siya nakaka-apekto kung hindi ka bibili, okay lang din naman. Pero ako bumili ako ng CD-ROM. So, yung pagkabit ng CD-ROM, kailangan mo lang din ulit ng SATA cable. Tapos, ganun lang din. Kakabit mo lang din siya dito sa may kabitan ng SATA. Tapos, itutusok mo rin siya dito. Yan, so yun guys, buo na. Yun guys, so dahil sa tapos natin buuin ang ating system unit, ayan, ituturuan mo sa inyo paano ba ikabit yung BGA dito sa monitor. Syempre, nakita naman natin siya. At makikita naman dito kung ano yung suot. Kung ano yung suot sa kanya. So, eto makikita natin yung kulay blue. Tapos, yung shape niya. Nakuma naman dito sa shape dito. Ito yung magko-connect sa monitor. Tapos, ganun din sa may monitor. Makikita nyo siya dito sa ilalim. Ayan yung sa monitor, tsaka yung sa system unit na magkoconnect. Tapos yung sa mouse, merong mouse na USB type, tapos meron din naman eto yung pabilog. Nakita natin siya dito. So yung pagkabit niya, ayan, meron din siyang parang plastic sa gitna na pahaba. So yun, isasakto lang natin siya. Tapos sa mouse naman, sa keyboard, so itong keyboard, yan, USB type naman na siya. So, itutusok na natin. So ayan guys. So yun, buo na ang ating budget PC. So itong monitor na to, nabili ko lang na 1,000 pesos. BA na siya. Kaya mas maganda yung graphics. Merong mga 800, 500 na monitor, yung mga square na Dell. So, merong mga nagbibenta na gano'n, mas mura. So, mas nagustuhan ko to kasi maliit lang din naman diferensya niya. Gumastos lang tayo sa halagang 3,700 plus 3,700 something. So yun, I hope nakatulong o makatulong to sa inyo sa mga gusto magkaroon ng PC na hindi ganun kalaki yung budget o hindi kayang bumili sa brand new na halaga. Kasi ngayon, meron mga matataas talaga na brand new dahil lalo ngayon demand. Pag nagdi-demand kasi, mas lalong nagkataas ng mga presyo. Kaya yun, sana nakatulong at syempre salamat sa panonood. Next po, abangan po natin yung susunod po ng video. At kung hindi pa po kayo naka-like o subscribe, please click the subscribe button and the bell button for more videos pa po na ilalabas po namin.